Sugatan ng dalawang sakay ng motorsiklo matapos mabangga ng isang AUV sa National Highway ng Rosario, La Union. Ayon sa pulisya, patungong norte ang AUV habang galing naman sa isang kalsada patungong silangan ng motorsiklo. Bigla na lamang umanong tumawid sa intersection ng motorsiklo kaya nagpang-abot sa nooy parating na AUV. Ang nga nag-precaution ba ito nakasakay ti motor nga duwa nga minors nga nag-crossing ijay highway. So dahito yung adadamat ijay right of plate ito occupants iti upper wheels. So parehos da nga naka-precaution nag-cause iti banggaan. So dagito yung mga nabangga na taray da iji hospital. Dagito yung na-find out yung minors dagi drivers iji motor. Then awanti lisensyada piman. So isorti may isang kitaan tayo di ay kaadwan kada tayo, kada gito yung bypassers tayo nga agdadrive ti motor ka awan pimanti ko kulang nga lisensyada. Naitakbo sa paggamutan ang dalawang sakay ng motorsiklo. Nagkaroon din ng pinsalang AUV matapos pagbabatuhin ng mga bystanders sa lugar. Maging ang sakay nitong batang babae, nagtamo ng sugat matapos matalsikan ng bubog dahil na rin sa pamamato ng mga sospek. Nilinaw ng pulisya na hindi tinakbuhan ng driver ang mga biktima at sumuko sa PNP ang driver nito. Napilitan umanong umalis agad ang driver ng AUV sa lugar dahil na rin sa pamamato ng sasakyan ng mga tinutukoy pang sospek. Actually, haan nga ko ay haan nga tinmaray nga hit and run. Kasi kapag bangga na jay motor, hindi nagbanggaan, da kinuyog matan ay by standard ijay kalsada. So nagbutang da ito kasi binarsak da jay bitakan da amin nga sarming piman na detikotse, timot-butong na, tinmaray, so apan nag-surrender into yung PCP tayo dito PCP iti Santo Tomas dito yung Damortes. So tinaramid piman ni Santo Tomas PS inalada inyada dito yung station tayo in turnover takada tayo. Nadaan na rin umano sa areglo ang insidente pero tinutukoy ngayon ang mga nasa likod ng pamamato ng sasakyan para masampahan ng kaso. Nakipag-ugnayan na rin ang pulisya sa barangay para matukoy ang mga sospek sa pamamato. Dapat sana yung mga kababayan natin at yung mga nakakakita doon sa video na viral, pag hindi po natin alam kung ano talaga yung punot dulo, wag sana tayong basta mag-comment doon. Kasi in the first place, yung bumangga, dahil kahit sino man siguro sa atin, dahil sa takot niya, kasi may anak pa siya doon na minors, sinasabi din nung parents doon na siyempre na-trauma kasi kita naman doon sa video, binabato, binabasag yung salamin. So, pangdepensa na din sa sarili niya, yun nga, umalis na lang doon sa area na yun. Siyempre, may nangyari na nga, tapos madadagdagan pa, di ba? May injury pa yung occupant ng vehicle. So, ang ginawa naman niya, tumakbo ako, pero nag-surrender ako doon sa PCP ng Santo Tomas Police Station, sabi niya. So, kinonsider din naman natin yun kasi voluntary naman siya na at saka willing man siyang nakipag-cooperate sa investigation. Joan Punsoy, Balitang Solid North.